Kwentong Bayani. Kwentong Bayani. Hatid ng Benita at Catalino Ya Foundation at ng RMN Networks. Isang mapagpalang Sabado po sa ating lahat mga kasama. Sabado ng umaga, July 30, 2022. Kwentong Bayani mga kasama, sa pangalan po ni Radyoman Jenny Pahilanga, pansamantala ko munang hahalili. Ang inyong lingkod, Radyoman Rod Marcelino, at hanggang mamayang alas 11 po tayo ng umaga para pag-uusapan ang mga kwento na siyang magbibigay po ng inspirasyon sa ating lahat ngayong umaga. At mga kasama, para ho ay tayong formal pong mag-umpisa sa ating palatuntunan. Nasa linya na po natin ngayon via Zoom ang ating kasama na si Miss Jojo Armenta. Jo, magandang umaga. Magandang umaga, Sir Rod. Good morning po sa ating lahat dyan sa studio din. At sa ating mga viewers and listeners, no, good morning po sa ating lahat. Magandang Sabado muli. Huling Sabado ng July. Ay oo, tama nga, huling Sabado na ng July. At sa susunod na linggo, abay, Agosto na. Napakabilis ng ating araw, napakabilis ng panahon. Hindi natin namamalayan, abay nako, ha? Abay, mag-uumpisa na naman tayo sa Christmas countdown. Yes. Nako, sabi nga nila, tumutono na ng gitara si Jose Marichan. Ay, sumisilip-silip na sa Facebook. Oo, dahil malapit na ang Burr Month na isi-celebrate natin ang kahabaan ng Pasko. Tama, at excited na lahat yan kasi kumpara nung mga nakaraang Pasko, ngayon di hamag mas maluwag. Oo. So talagang makakapunta ang lahat ng ating mga kasama, ang ating mga suki sa iba't ibang mga pasyalan ngayong Kapaskuhan. Yan ang inaabangan ng lahat, Miss Jo. Pero sa BCYF, ano bang nakahanda, no, na mga activities? For sure meron yan pagka Disyembre. May mga activities din ng BCYF. Karamihan mostly involve ang mga schools dyan kasi may mga communities na hinahandle ang BCYF. So we really encourage the schools, our partners, to come up with different projects for communities, no, pagdating ng December. Pero bago dumating ang December, meron pa tayong Search for Hometown Heroes sa November. Yan, kasama yan sa ating mga programa pagdating ng towards December. Mamaya pag-usapan natin yan dahil isa yan sa mga inaabangan din ng ating mga suki, no? Yung Search for Hometown Heroes na matagal na rin ginagawa ng BCYF, Miss Jojo. Yes. At yan, dahil nga every month meron tayong sineselebrate. Sir Rod, this month naman, July, we are celebrating Philippine Social Enterprise Month. Ayan. At yan ang magiging topic natin ngayong umaga. Dahil nga po, ang BCYF, we really strongly believe in advocating innovation and social entrepreneurship to make a difference, no, in the society. So, this month, July, we are celebrating Philippine Social Enterprise Month. Kaya po ang makakasama natin ay mga social entrepreneurs. Ayan. Okay, wag na nating patatagalin, Miss Jo. Umpisahan na natin ang ating talakayan ngayong umaga. Sige, nasa iyo ang pagkakataon ngayon to introduce ang ating mga bisita sa programa ngayong umaga. Alright, okay. Hindi ko na po masyadong patagalin, no, dahil excited na rin kaming malaman ang kanilang journey as social entrepreneurs and to talk about their social enterprises. Ang ating pong mga panauhin ngayong umaga, first, ito hindi na siya bago sa BCYF, no. We have worked and she was actually the social enterprise actually was nominated in Developmental Social Enterprise Award back in 2017. I'm not sure, no? 2015 and 2017. Pero our makakasama po natin ngayon, our guest for this morning is the Chief Innovation Officer of Mori Notes. Siya po ay si Mitzi Uy Chang. Good morning, Mitzi. Magandang umaga po, Sir Rod. Hi, Jojo. Hi. Good morning. Good morning Kumusta ka naman, Mitzi? I'm good. It's nice to see you again. Oo nga. Glad to catch up. Yes. Welcome to Kwentong Bayani, Mitzi. Thank
you. Thank you. All right. Our second guest for this morning is actually a social entrepreneur as well. He's one of the co-founders of this local social enterprise called Bianco. Ang kasama po natin is si Wenzel Ong. Good morning, Wenzel. Good morning Miss Jojo. Good morning Sir Rod. And sa lahat ng nakikinig at nanonood dito sa programa ninyo. Good morning. Welcome po sa Kwentong Bayani. Okay, para umpisahan ang ating palatuntunan, Miss Jo, sige, umpisahan na natin ang ating talakayan. Yes. Siguro itanong ko na din to, no? Kasi I think a lot of our viewers and listeners would be so interested to know ano nga ba yung personal advocacy nyo. We all know that you guys are social entrepreneurs, no? Pero ano yung inyong personal advocacy? And for Mitzi, no? Kasi si Wenzel hindi pa siya na-involved sa BCYF, but for Mitzi, how did you get involved with BCYF? Sige, simulan natin kay Mitzi. So, yung personal advocacy ko talaga is to provide women sa community opportunities to utilize yung mga skill sets nila, yung mga creativity nila para maging productive, even if it's just in their home, and then perhaps also earn a living from it. So, kami sa Mori Notes, we create products of value and train women and provide them home-based livelihood. Parang it will be growth not just for our business but also for other women in the community. And then we got involved po sa BCYF because I was invited to join dun sa Developmental Social Enterprise Award po by a friend noong 2018 po. And I'm thankful for BCYF po kasi it's a very nice community for social enterprises like us po. Very supportive po yung BCYF. Mm-hmm. Ms. Betsy, bakit ito ang napili nyo pong advocacy, no? Pagbibigay ng livelihood sa ating mga kababaihan sa community? Kasi po, before I started this business, I myself po was in the soul-searching years po na hindi ko po alam gagawin sa buhay ko at nasa bahay lang po ako. And then, na-realize ko, maybe there are other women like me na siguro may gustong gamitin din yung skill sets nila pero hindi po nila alam paano. And so, Mori Notes po was started inside my house po. Okay. And I'm hoping to help other women to do the same po. So, that's how we started po. How about you, Wenzel? What's your personal advocacy? Ako dalawa lang yung pinaka naiisip ko na that's close to my heart. Una is yung food security, pangalawa education. Sa tingin ko kasi magkadugtong yung dalawang yun. Food security dahil, for example, yung mga taong hindi sapat yung nutrition or hindi sapat yung pagkain na meron sila, nakaka-apekto kasi yun sa development nila as a person. So, hindi sila makapag-concentrate na maayos, hindi makapag-isip na maayos, or hindi, let's say for example, sa isang bata, hindi siya makapag-aral ng maayos dahil wala siyang sapat na nutrition sa pagkain, na galing sa pagkain. Also, education, dahil sa tingin ko yun pa rin ang pinakamabisang lunas against, let's say, sa mga nangyari ngayon, like fake news. Malaking bagay pa rin yung naitutulong ng education. Hindi lang sa mga kabataan, kundi sa mga adults din, giving them the right opportunity para matuto, para magkaroon ng
something that they can fend for themselves, something na magkaroon na para talaga sa kanila. So I think yun yung dalawang advocacy na nakikita ko that's close to me. Oo, Miss Jos, sundutin ko lang yung ano to. Lang po. Yung sinasabi ni Sir Wenzel, yung kanyang advocacy ay para sa food security and education. Biglang pumasok sa isip ko, tamang-tama ang administrasyon ngayon, yan ang isinusulong. Kaya hinawakan niya, di ba, ang pagiging kalihim ng Department of Agriculture at ang ating pangalawang Pangulo ay ang kalihim ng Department of Education. O, anong masasabi nyo rito, Wenzel? Ito ba ay nagbigay ng pag-asa sa mga kagaya po ninyo na yung advokasya ay para isulong ang sapat na pagkain at nutrisyon lalo tigit sa mga bata dito sa ating bansa at ang magandang edukasyon? Lagi namang sa pagpapalit ng administrasyon, lagi namang merong pag-asa. I think like our president now and our vice president handling education and agriculture, I think malaki yung magiging papel talaga nila sa pag-develop ng, let's say, sa agriculture lang ng Pilipinas. Yun yung pinaka-tina-target ko kasi ng Bianco ngayon. So, malaking parte talaga ang gobyerno sa pag-develop ng magsasaka, sa pag-develop ng efficiency nila. So, hindi lang naman siya sa tulong lang din ng mga social enterprise. Malaking parte ang gobyerno sa kung paano din sila ma-develop. As well as education. Kasi education talaga ang, sa tingin ko ngayon, pinakamalaking, di ba yun lagi sasabi, pinakamalaking department sa gobyerno. So, malaki din yung role nila sa development. Okay. Right. Nabanggit ni Mitzi kanina na yung focus ng More Notes ay women. Tapos si Wenzel is like yung food security, no? I'm just curious, like, ano yung naging turning point nyo that you realized there's aha moment na I want to build this social enterprise? So what was that aha moment sa buhay nyo, or the turning point that you decided to push for to be a social entrepreneur? Sige, unahan si More Notes na si Mitzi. So because during my soul searching years, no, diba, I didn't know what I wanted to do with my life. And then every morning, I would read my Bible, 1 chapter a day. And then I was led to passages na seek justice for the oppressed. Also, you need to act out your love for other people, and then to use your talents and your creativity. And then everything just, when combined together, made sense na I need to use my creativity to uplift other people's lives. And why women? Siguro kasi during my years at home, parang I was very close to yung mga helpers namin sa house. And then one morning, we had this one helper na she was crying while nagwawalis ng floor. I was asking her, bakit ganyan? Yung pala, kasi yung 5-year-old daughter niya may sakit. And then, walang nag-aalaga sa kanya. Yung lola, masyadong busy. And then, I thought, kasi I've had the privilege na to grow up with my mom. So, parang naisip ko, sana yung mga ibang moms then have the opportunity to be with their children. That's why yung More Notes is more on providing home-based livelihood to mga moms para pwede din nila makasama yung mga anak nila sa bahay. Saan galing po yung salitang More Notes? Sorry po, Sir Wenzel. Follow up lang kay Mama Mitzi. Saan po galing yung salitang More Notes? Yan po yung no? Pangalan ng inyong organization. Opo. Yung More Notes po, yung brand name namin. Yung Mori, it is a variant of a Hebrew word
called Moriel, which means God because it is God who has led me here. Kaya Mori Notes po yung pangalan. Okay. So yung mga produkto, Yes. ano po yung mga produkto na ginagawa ng ating, yung mga miyembro po ng inyong organization dito sa sumasalang sa livelihood program ng Mori Notes? So we started with the journal purse book. Ito po yung nasa, yan, yung mga picture there. Yung purse book po, siya yung journal with purse together. So that's why we started with, that's why my notes po yung sa name namin kasi we started with journals and then we innovated and diversified to mga multifunctional pouch. Mukhang may problema ata sa signal, Miss Josie, Ma'am Mitzi, uy, no? Okay. Siguro pwede nang sagutin ni Sir Winsel din doon, no? Yung tanong mo, Joe, kanina. Sir Winsel, opo, go ahead po. Yung what led siguro doon sa pag-pursue namin ng Bianco, masasabi ko kasing hindi siya deliberate na nangyari agad. Nagkataon po kasi nung nag-aaral pa ako for my master's, nagkaroon ng opportunity na parang merong isang business case competition sa school. So, ang challenge nila, gumawa ng isang social enterprise para sa kabataan. So during that time, tinitingnan namin kung ano yung industriya na may pinakamalaking pangangailangan. Na may malaking need na kapag nagkaroon ng malaking or natulungan ng maayos, magkakaroon ng malaking impact. So nakita namin yung agriculture. And for the longest time, yung mga magsasaka, hindi naman nalingid sa kaalaman natin na underdeveloped na talaga sila. Like yung buong sistema na agriculture. Sa atin. So yun din yung nagtulak sa amin para why don't we create something for them. Hindi naman kailangan like malaking tulong. Kaya yun din po yung nag-push talaga sa amin to do Bianco, to start Bianco. Opo. Specific, ano po yung ginagawang tulong ng Bianco sa, lalo na sa ating mga magsasaka, Sir Winsel? Ang pinaka-goal po kasi talaga ni Bianco ay tulungan niya magsasakang maibenta yung mga produce nila directly doon sa mga bibili talaga. Kasi di ba yung current sistema natin, marami pang dinadaanan na mga proseso yung magsasaka para maibenta. Which leads, kaya kung mapapansin natin, mataas talaga din yung presyo minsan ng mga gulay at prutas na binibili natin. So sa tulong din nun, para ang pinaka-goal po talaga namin ay mapalaki yung income nila, ma-improve yung productivity. At the same time, meron din kaming tinatawag na meron kaming learning component na tinatawag na tulungan sila in terms of financial, like business management. Kasi yun din yung nakita namin when we do some interviews with them, na meron din kakulangan in terms of financial management. Na para ang thinking nila is makapag-tanim lang ako at kumita, gano'n na siya. So we wanted to make it more sustainable para po gano'n. So from farm to market, yung kanilang... Yes, parang from farm to table, gano'n yung farm to market, farm to table. Farm to table. Pero sinong bumibili sa kanila para dalhin yung kanilang produkto direkta sa market or sa mismong mamimili? Ang pinaka ano po nun is kami yung bumibili ng produkto. Binibili namin sa halaga na yung parang natawag ng fair price. Okay. So binibili namin yun at a fair price and then we sell it to consumer. So ganun po yung treatment niya. Kasi yan ang Miss Jo ngayon problema ng mga magsasaka ngayon dito sa issue ng fuel price hike. Yung iba ayaw nang magtanim. Siyempre kasi ang taas. Sabi yung taas ng mga bilihin ngayon, ano?
kahit gulay, napakataas na ng price. Oo, kaya I think maganda din talaga na may mga support from the NGOs and different organizations to promote farming, you know, magtanim ka sa sarili mong backyard o kaya front yard, 'di ba? Kasi kung bibili ka ng bibili, you're consuming and using your own money for that. Nakakahilo kasi ang laki ng difference ng price from just last year to this year, 'di ba? So grabe ang changes. So yun. Yung next question ko actually is more like we want to understand the difference between a social enterprise and I wouldn't say regular enterprise, pero yung isang enterprise, no, or business. Ano yung kinaibahan ng social enterprise sa isang enterprise na traditionally alam natin? Sige, Mitzi. So, the difference ng isang social enterprise sa isang usual enterprise is that yung social enterprise, you look at multiple dimensions or multiple bottom lines or parang multiple impact of the business. So, hindi lang po yung financial aspect yung titingnan nyo. Siyempre po, for all enterprises, including social enterprise, important po yung profitability. You need to first be sustainable para magkaroon ka ng impact sa community nyo. So once you are sustainable financially, then you look at the other dimensions as well, which include the social aspect and the environmental aspect po. So yun po for me. Thank you for sharing. Winsel, ikaw naman. I would have to agree with Miss Mitzi said. Pero kung bibigyan ko lang siya ng simple definition, social enterprise, lahat ng ginagawa niya mula sa umpisa hanggang sa dulo, laging may social impact element. Laging conscious siya, like environment conscious, sabi ni Miss Mitzi. And of course, syempre, yung pinaka-bottom line din is kailangan mo kumita. Kasi unlike traditional business na ang main goal ay kumita, wala din namang masama doon kasi nakakapagbigay rin nila ng trabaho. Social enterprise naman, on the other hand, tinitignan nila yung paano po ma-operate tong negosyong to, paano ko ma-deliver yung goods sa customer ko. At the same time, magkaroon ng impact doon sa beneficiary na tinutulungan ko. In our case, yung magsasaka, kay Miss Mitzi in their case, yung mga livelihood ng women. So lahat yun, tinitake into consideration sa pag-ooperate. So hindi lang siya purely talaga na profit. So yun po yung simple explanation. Yung kita, di ba, sa social enterprise, paano yan? Paano saan po napupunta? Kasi traditional enterprise, ang dami nating kinokonsidera siya. Pero nakatutok tayo sa sarili nating business. Pero social, may iba pa tayong sabi nga ni Sir Winsel, may iba pa tayong kinokonsidera. Okay? Aside sa kita ng negosyo. Kasi sa ginagawa natin, may may goal. Okay? Para sa society, okay, sa beneficiary ng ating advocacy. So yung kita paano po? Saan po yan? Lahat ho ba'y napupunta doon sa sa sector na ating gustong tulungan? Sir, Ma'am Mitzi. So sa amin po, actually yung business model namin, in a way, it is like traditional business po na we are manufacturing. So we gain profit through selling of our products. Ngayon po, yung difference lang namin from the traditional business is how we employ our producers. Hindi po kami yung parang factory na kailangan dalhin yung mga nanay here and then we provide like a particular price for bulk na
quantity, we compute our products based and we compute the labor of our products based on at least the minimum wage po. In order to create the per piece na ipipay po namin sa mga nanay, and then we enable them to do the items po in their home or wherever they are comfortable po. So, different lang yung way of doing it. Ayun. Sir Winsel? Siguro po kasi depende kasi sa kung paano yung structure ng negosyo o ng social enterprise. So iba-iba kasi ng structure yung bawat social enterprise. Like in our case naman, kumikita kami based yun nga sa selling ng produkto, pero from the start pa lang ng pagbili mo at a fair price doon sa magsasaka is already an impact for them. Kasi doon sa traditional na proseso ng pagbebenta nila ng gulay, syempre maraming dadaanan na proseso na middlemen. So kami, we wanted to buy the produce na naka-fair price na siya, na hindi naman lugi yung magsasaka. That alone is part of the impact. Ngayon po, doon sa side naman na sasabi ko kanina about, meron kasi kaming phase na hindi pa na-implement. Parang phase 2 namin siya. We give naman like training to the farmers. Parte na yon kapag kumita na yung social enterprise. So iba-iba po yung dynamics ng bawat social enterprise. Depende sa kung ano yung tina-target mo na beneficiary at depende rin sa kung ano talaga, paano mo ibebenta yung produkto mo. Yung business model po na tinatawag. Ayun. Yung social enterprise, Miss Jo, no? Hindi lang basta, negosyo na gusto natin kumita, no? Okay? Kung hindi, mayroon tayo ding sektor na gusto nating tulungan. Aside, nagne-negosyo tayo, gusto din nating tulungan itong sector na to, na magiging kaakiba din sa ating business. At magkakaroon din, ng improvement sa kanilang buhay. Nag-struck sa akin yung sinabi ni Wenzel kanina na from the very first, from the beginning until sa huli, may social impact element dapat ang mga ginagawa. So I think yan din sa BCYF, yan din yung na-explain ni Sir Tony, no, na ang isang social enterprise talaga dapat ay even the operation, hindi lang may beneficiary, even the operation, katulad ng ginagawa din ni na Mitzi, no, the mothers and all, they're involved in the operation. So kung paano nag-come up yung social enterprise, they're there because of these communities, you know. Ayan. Alright. Opo. Miss Jo, we'll take a short break. Yes. Opo. Sige. Please stay online, Ma'am Mitzi. At Sir Winsel, maghahanap buhay lang tayo ng saglit. Alright. Miss Jojo, tambay lang dyan dahil saglit lang ito, mga kasama, doon sa mga gusto pong magbigay ng kanilang mga opinion, reaksyon sa pinag-uusapan natin ngayong umaga, social enterprise dito sa Kwentong Bayani. Abay, pwede ho kayong tumawag o mag-text o mag-message sa ating Facebook Live. Ang ating linya ng telepono ay 888-223-71. Again, 0921-431-1044. We'll be right back, mga kasama, makalipas lamang ang ilang patalastas. It's 10:37 ng magandang umaga. Kwentong Bayani. Kwentong Bayani. Kasama si Jojo Armenta at Radyoman Jenny Pahilanga sa Kwentong Bayani. Mga kasama, tayo ho ay nagbabalik dito pa rin sa ating palatuntunan, ang Kwentong Bayani. 41 minutes past the hour of 10. At syempre, nasa kabilang linya pa rin ang ating kasama na si Miss Jojo Armenta mula po sa BCYF at ang ating dalawang bisita ngayong umaga, PJ. Okay. Si Sir Mitzi Uy Chan, founder and CEO of Mori Notes, at si Sir Winsel Ong, co-founder of Vianco.
Yan. Good morning muli po sa ating mga viewers and listeners. Welcome again to Kwentong Bayani. Naku, itutuloy po natin ang ating usapan about social enterprise and being a social entrepreneur. Kasama po natin nga si Mitzi and si Wenzel. So ngayon, ang question po natin ay, ano naman ang mga challenges ng pagbuo ng isang social enterprise? And may kasamang factor, may kasamang twist. How you make it sustainable. Kasi that's very important to talk about. Hindi madaling mag-isip ng concept, maggumawa, mag-execute, but the sustainability part is the hardest and the most challenging part. So, what's the challenge of putting up a social enterprise, and how do you guys make it sustainable? Sorry, Mitzi. Ako ulit yung start. So sa akin, at the start, yung pinakamahirap po na portion ng business namin is to keep the quality. Kasi syempre, it's very handmade, ganyan, and we need to have a very good standard of quality. Yung mga nanay that we work with, they started with doing rags only, yung hindi po kailangan ng mga measurements, so that was very difficult. And then, second naman pong problem is the difficulty of balancing supply and demand. So at first, we didn't have demand for our supply. So may mga nagagawang products yung mga nanay, pero wala naman pa pong demand. And then, secondly, is how to create supply naman po to meet a demand. So that was a very long, like many years of struggle for us. So sa amin po, in order to increase the demand po, we develop mga strategic partnerships po. So we have sales advocates. We work with sales advocates. We work with importers from other country, and then we also develop mga corporate partnerships po in order to sustain the demand for the business. And then how to create the supply naman po. We also develop mga partnerships with communities and cooperatives po that are skilled, that have skilled women crafters to create these items din po for morning notes. So there po. Yes, very very relatable and practical examples from Mitzi. Wenzel. Sa amin may mga iba't ibang aspeto. Una yung sa paghahanap ng tamang beneficiary. Doon kami nagsimula. Kasi nagsimula kami pandemic. So definitely naka-lockdown ang buong bansa. Hindi kami makapunta doon sa mismong farm talaga. Doon nakausap namin sila a year before, pero nagsimula lang kasi talaga yung pinaka-platform namin, pandemic. So yun yung isa naging challenge. Pangalawa, syempre, more than the source, ay also yung ano yung hinahanap ng customer. Kasi yung mga customer, parang tayo lang din yan when we buy like fruits and vegetables. Gusto natin maayos yung quality, maayos yung itsura and yung pricing. Then, at the same time, kailangan namin i-balance yun sa gusto ng magsasaka na bilhin lahat ng in bulk. At that time, syempre, maliit pa rin naman, like kami na, we're still starting. Ang gusto ng mga magsasaka, bilhin namin in bulk yung mga produkto. So, yun yung mga challenges na kailangan namin i-overcome. So, how did we do it? Una, gumawa muna kami tinignan muna namin ilan muna yung kakayahan nating bilhin sa ngayon sa kanila. And then, ano yung mga avenue na pwede nating pagbentahan. Halimbawa, hindi lang naman siya through online. Nagkaroon din kami ng opportunity para maibenta na parang magkaroon ng weekend market sa isang condominium unit. Yung mga ganong paraan para maibenta yung mga produkto. So, pangalawa din is of course, I think hindi naman din
parang lahat ng social enterprises pinagdadaanan to ay yung capital. Siyempre yung umpisa, yun yung pinakamahirap. Paano mo bubuin with the limited capital that you have. So kami, lahat lang naman ng resources na meron kami na pwede naming magamit, yun muna yung parang minaximize namin given the limited budget that we have. So yun po yung mga ways din namin talaga kung paano namin na balance parehas yung need ng beneficiary and yung need din ng customer namin. Oo. Ma'am Mitzi, gaano na po kalawag ang Mori Notes at ilan na pong mga kababaihan ang natutulungan po ng organisasyon po ninyo? Sa ngayon po, we work with about 45 women. They include the artists, the sales advocates, and the crafters po. And then our products po are being marketed locally po as well as in Singapore and United States po. Wow. Oo. Pero dito, makikita ba ito sa mall? Dito sa mga natin, yung mga produkto ninyo? Yes po, we are available like in Rustans po. We are there din po. Oo. Very good, oo. Rustans. Social. Gusto ko rin malaman kay Wenzel, saan pwede natin yan, saan available na market ang Bianco's products? Ngayon po, nasa online pa lang naman kami. So we started online kasi nasa pilot testing phase pa rin kami. So, nasa Facebook lang naman kami. May Facebook page kami. So, for those who are interested, you can really look for us in Facebook. Pero, karamihan ng mga magsasaka na kinukuhanan po ninyo ng produkto, saan po galing, sir? Nagsimula po kami sa Nueva Vizcaya. Meron kaming isang parang partner na rin doon o nakausap na para meron siyang small community doon. So parang siyang yung pinaka-head. So sa kanya kami nagsimula kumuha nung pandemic. So sa kanya po kami nag-start. Oo. Pero sa ngayon, dito lang muna naka-concentrate kayo sa Luzon. Hindi pa siya nationwide. Yes, opo. Okay. Opo. Napag-usapan natin kanina yung mga Sir Rod, yung mga challenges na pinagdaanan ng mga social entrepreneurs natin. This question actually is very related. Ano ang inyong suporta na pwede nyong dapat ibigay at pwede nyong makuha from the government or from other partners na pwedeng tumulong sa pag-grow ng social enterprises? Si Wenzel. Okay, siguro po nakikita ko giving the right ecosystem o parang environment, network ng mga tao na pwedeng tumulong in terms of capital, in terms of like for example technology, yung network, sino-sino yung mga tao na pwedeng tumulong sa mga social enterprise para mabuo sila. Kasi syempre, pag nag-uumpisa ka, like sa nangyari sa amin, and perhaps kay Ms. Mitzi din, clueless ka kasi kung paano mo siya gagawin sa umpisa. Yung mga business model na tinatawag, hindi naman kami sobrang familiar doon na nag-uumpisa. So lahat yun, siguro more in education. At the same time, tinitreat pa rin kasi yung social enterprise as a traditional enterprise dito sa Philippines. So sana magkaroon din ng like let's say law or something that would help us also in terms of tax incentives, in terms of connections doon sa mga community kapag paano namin sila tutulungan. So yung mga ganong aspeto ng social enterprise management. Yes. Thanks, Wenzel. Mitzi, your thoughts? Sa akin, siguro I'm thankful for the support that I received. This include yung mga connection to the market, like yung Go Local ng DTI. They're very supportive. And then there are foundations like BCYF, BPI Foundation that create yung communities of social enterprises that also provide grants, education, like that. So I'm thankful for them. Siguro, I agree with Wenzel na sana may mga policies or law that can help yung mga social enterprise like yung tax incentives din. Yeah. Yes, okay. Yun din.
top of mind. Yeah. So actually, tag dito, I hope din no na lumago yung, that's why we are inviting you guys din dito sa show, kasi we want you guys to be exposed din no na sa mga nakikinig, sa mga nanonood na pwedeng makipag-partner, makipag-network, invite you guys in events and all that para matulungan yung lawak ng maging network nyo at mas maging aware din sila dun sa social enterprise na hinahawakan nyo ngayon. This question actually is related to personal opinion, no? Personal opinion. What do you think is the biggest reward of helping these communities that you guys are helping at the moment? Mitzi. Si Ma'am Mitzi uli. Sige po, Ma'am. So, sa akin yung biggest reward is that every day, I do not see my work as work. I see it as a meaningful opportunity to live out my mission. And itong mission na to, it's quite productive kasi it gives profitability to other people as well as myself. So it's a very fruitful, meaningful endeavor for me and very rewarding kasi hindi ka lang nakaka-earn but nakakatulong ka din. Yeah. So that's nice. Thank you, Mitzi. Wenzel. Siguro ang isa sa pinakamalaking reward is yung sa mga simpleng bagay na ginagawa ko. Hindi mo na-realize na malaki yung naitutulong niya sa iba. So yung simple lang namin na pagbili, let's say dun sa kausap namin na farmer partner, malaking tulong yun para sa kanila kasi it gives them hope also. Hindi lang sa development nila as a person, kundi sa development din ng pamilya nila, ng buhay nila. And kalimitan kasi yung trabaho ng isang social entrepreneur, hindi siya yung parang napapasalamatan all the time. But the fact that you're helping someone is already enough. Para that's a biggest reward that yun nakikita ko. And it also gives us hope na yung ginagawa namin ay may maganda ring patutunguhan. Kanina may nabanggit si Sir Winsel, hindi lang para sa mga magsasaka, no, Ma'am Jo, yung kanilang advocacy, kung hindi kasama din ang edukasyon. Oo, yung Vianco. Tama ho. Paano po natutulungan natin yung sektor ng edukasyon? Opo. Yung doon naman po kasi, yung parang yun yung phase 2 namin. Na pag nag-succeed yung unang phase, yun nga yung pagbebenta ng produkto. Ang next plan namin is educate yung mga magsasaka, target mismo sila. Na turuan sila in terms of paano magiging sustainable tong farming business ninyo. Paano kayo magkakaroon ng tamang financial management. Paano kayo tamang bumuo ng isang, let's say, kooperatiba. Kasi mas marami pa rin ngayon ng individual smallholder compared to cooperatives. So, paano yung mga ganong type of agricultural education para sa kanila. So, yun yung pinaka-tina-target ng education namin. At the same time, hopefully, in the long run, matulungan din namin pati yung mga anak nila na magpatuloy doon sa to make the farming business a lucrative one. Kasi wala na rin gusto magtuloy eh. Nawawalang interes eh. Nawawalang interes. Ng mga anak ng mga magsasaka. Dahil mismo na rin sa mga magsasaka. Sinasabi ng kanilang mga magulang, nako, mag-aral kayo na mabuti para maging isa kayong seaman. Hindi magsasaka. Kasi ayaw namin kayo na maputikan at mahihirapan ng gaya na experience namin. Parang ganun ang naging na mindset eh. So maganda yung ganong klase. That's the sustainability, one aspect of sustainability dun sa part ng Vianco. Not to leave on the legacy, may pasa sa generation to generation. Yes, yung ginagawa ng kanilang mga parents now. Sige, actually, we're running out of time, no? Marami pang chikahan at pwede pang itanong. Pero ano na lang yung pwede nyo maging advice sa mga aspiring social entrepreneurs who would like to take this path, maybe now or in the future.
Ano pa isip si Mitzi, oh? Ano kaya? Sige, Winsel, what's your advice to these aspiring social entrepreneurs? Siguro kailangan mo lang tignan in both ways. Na kailangan mo malaman ano yung talagang something na, yun nga, pinag-usapan natin kanina, advocacy that's closest to your heart. Pangalawa, ano yung gifting na meron ka ngayon? Ano yung mga talents na meron ka? Anong skills na meron ka? At paano mo magagamit yung para tulungan yung beneficiary mo? Pangatlo is you have to also put into yourself na hindi talaga siya magiging madali. Kung nagbubuo nga ng isang maliit na negosyo, mahirap na. How much more taking into consideration yung mga benefits? That takes a lot of time. It takes a lot of effort. So you have to be patient also in the process. Yeah. And also, pinaka-importante, networking. Connect with someone that can help you. Find a mentor. Find someone na pwede kang bigyan ng advice sa pagbuo nito. I think yun yung mga practical tips na pwede kang mabigay. Yeah. Thank you, Winsel. How about you, Mitzi? So sa akin, siguro firstly is to get to know your creator kasi he alone knows your purpose. And then there's this quote that's very nice na I want to share with the listeners. The place God calls you to is the place where your deep gladness and the world's deep hunger meet. So, pag nahanap mo yung spot na yun, kung yung sabi nga ni Winsel, kung saan ka pinakamasaya, kung ano yung gifting mo, and then kung ano yung pinakakailangan ng world, and then you meet them all together, like, you know how to use your gifting to meet the need, and you've found your life's purpose, and you will live a very beautiful, meaningful life. Wow. Napakalalim. Very beautiful. Sir Rod. Tama. Alam nyo, napaka gandang naging topic natin. Lalo tigit, may mga ganitong klaseng organisasyon na nandyan at handang tumulong. 'Di ba, sa ating mga kababayan. Lalo higit, alam natin kung saan tayo nanggaling. Yeah. Dumaan ang pandemya, marami ang mga nawala ng trabaho. Okay, buti may mga ganitong klase tayong organisasyon na hindi lang iniisip yung sarili, yung kita, kung hindi kasama sa kanilang plano ay sa kung paano nila matutulungan ng ating mga kababayan. Oo. What a great way to end our Philippine Social Enterprise Month episode for July. Nako, last na, no, Mitzi, Winsel, can you guys promote your social media pages for people to follow and inquire? No? Sige, unahin natin si Mitzi. So, guys, mga listeners, sana bisitahin niyo yung page namin sa Facebook tsaka Instagram. It's called Mori Notes. And we have an online store, yung Mori Notes linker.store. Pero mas maganda kung makachat tayo sa Mori Notes Facebook page. Ayan. May mga nakikita din akong face mask, no? May mga ginagawa din kayong face mask, ma'am, no? Oo nga, sa face mask. Nice. Maganda. Winsel. Kami din, makikita niyo rin po kami sa Facebook and Instagram. Spell namin is VIANCO. So yun po yung aming social media pages in which doon niyo po rin po kami makikita. Thank you. Alright. Thank you so much, Winsel, Ong, and Mitzi Uy Chan of Mori Notes. Thank you so much, guys. Thank you for being with us this morning. Thank you. It's our pleasure. Alright, maraming salamat sa ating dalawang bisita ngayong umaga, founder and CEO of Mori Notes, Mitzi Uy Chan, at si Winsel Ong, co-founder of Vianco. Alright, Yes. Ma'am Jojo. Ako yan. It's a wrap, no, for our July month, the celebration of Philippine Social Enterprise Month. Nakasama po natin ang iba't ibang social entrepreneurs for the past 3 weeks of this month, no. And thank you so much po sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta at nakikinig sa ating episode every Saturday. At nagpapasalamat po din ako in behalf of BCYF for your continued
continuous support. At sana po, i-follow nyo po ang BCYF Foundation Facebook page at YouTube channel BCYF TV for more updates and events. So paano? Hanggang sa susunod na Sabado. Dito pa rin sa ating... Nako, thank you so much po muli kay Mitzi at kay Wenzel at sa mga viewers and listeners natin. Muli, ako po si Jojo Armenta. At sa pangalan ni Radyoman Jenny Pahilanga, ako naman si Radyoman Rod Marcelino. Ito pa rin ang programang Kwentong Bayani.